Colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone. All of my doubt suddenly goes away somehow. One step Halika, Bibe. Mauna ka, Bibe. Ayan. Halika, mother. O, dito ka, Bibe. Dito kayo. Open mo, ha? Pag sinabi ng open, okay, hawakan mo dito. Open na. Open mo na po, ha? Clip mo. Sige, clip mo. Sige. Taas mo. Taas mo ba? Dito ka, Bibi. Diyan ka, harap ka kay Tito, ha? Ayan, may message sa'yo si Mama. Happy 7th birthday, Thea. Love you so much. Masaya ka? Ay! Ito ang 7 balloons. 7 balloons mo to. Ang dami! colors and broken faces. How to be brave? I can tell love when I'm Harap ka dito, harap ka. Yan, akin na lang to. much it Yan, ganyan lang, all of my time. Yan, mga Suddenly yan, maraming binigay si Mami, no? Tapos, one step closer. I have time every day waiting for you, darling. Don't be afraid. How
die every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I've loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. All along I believed I'll find you. Time has brought your heart to me. I've loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I've loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. All along I believed I'll find you. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I've loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let it leave. 1, 2, 3, go! Sige pa! Isa pa! Yung mas pa Bago mo i-blow yung candle mo, Thea, mag-wish ka muna, ha? Mag-wish ka atin ko. Sabihin mo. Okay, baby, wish ka na. Tsaka mo i-blow, ah. Anong wish mo, bebe? Good heart.
na yung wish mo? Opo. Ano na Ay. Blow na. Oh, blow na nga, Rod! Blow, baby! Sige pa! Sige! Sige! Lahat! Sige pa! Lakasan mo! Baba mo yung ano mo. Baba mo. Sige pa! Wala! Isa pa! Isa, last! Yeah! Happy birthday, Taya! Happy birthday sa'yo! Meron po tayong isang letter na inihanda ni Ma'am She. Maaari bang magtawag ako ng isang, ay! Si Papa! Halika Papa! Halika dito! Halika! Suki kita dito! Halika! Itiganin mo yan eh! Itiganin! Suki kita eh! Kuya, basaong para ka ni Thea. Okay? Happy 7th birthday to my Althea Luis. The time will so fast. You're now 7. No birthday wishes, greetings and messages can express in words the amount of love I had for you. Thank you for our bundle of joy. Thank you for putting in our pieces. Wish you day filled with love, happiness, and good health as well. We love you unconditionally. We might get give all that you wanted, but we will try and do our best just to make our happy alive. Thank you for giving us opportunity to give a good parents to you whenever happy. May the Lord continue to guide, protect, and bless you. I'm sorry na wala si Mama sa tabi. Yung special na araw mo. Nap, aral mabuti, pakinig sa mga pangaral. Yung laging sinasabi ni Mama, lagi mo itatak yun. Mahal na mahal kayo ni Ate, Mama. Always here. Malayo man gagawin ng way para sumaya kayo. I love you, my treasure. Happy birthday tayo! Happy 7th birthday! Palakpakan! Okay. Anong masasabi mo kay Mama, Thea? Ano ang masasabi kay Mama? Salamat Mama ako na. Ikaw. Salamat Mama. Salita. I love you. Ano sabi mo kay Mama mo? Thank you Mama. Ano sabi kay Mama? Thank you, Ikaw na lang, Mama. Pediong, magsalita. Thank you, Mama. Love you. Sa binigay mo, birthday ni ate. Love you. Ingat ka dyan. Ka naman. Sige. Ikaw tingnan na. Next ka. Ano na? Yes, very good. Ano ka? Tingin sa camera. Uli. I love you, Mama. Ako na. Love you, Mama. Flying kiss Garudan. Oh, di ba? Okay. Sir, halika po dito. Hindi ka na kumayakay daw. Kanya di mensahe. Kanya ni Madam. Madam Sheena. Oh. Salamat sa pag-surpresa sa harap natin. Auray ng kubed. Napasaya mo ang ating anak. Salamat. Ikaw, sir. Napasaya rin ba? Okay. Okay. In behalf of Adventures Flower Shop and Party Needs, thank you, Ate Sheena. Andito na naman ulit kami, oh. Sugi na, no? Oo. Salamat sa tiwala. Sana ay nagustuhan mo ang inihanda namin sa inyo. Tsaka yung mga gift, ang mga foods, 7 gift mo, candles, yan, mga Jollibee, yan. Nandyan po lahat para kay Baby Thea. Gusto niya talagang iparamdam yung love ni Mama sa'yo. Dahil dito, oh, di ba nakita mo? Ang dami? Dami? Ayos? Ayan, ayos. At saka, andito yung gift mo, oh. Mag-request ako, papabukas ko. Kahit isa lang. Ito, baby, oh, buksan mo to, ha? Yan, buksan mo.
gift ni Mama. Okay? Yan, pisano. Dito. Yan, mo pisano. Yan. Punitin mo. Sinitin mo, bebe. Yan, sige, punit. Lakihan mo ng punit dyan. Yan, sige, buksan mo. Yan. Wow! Wow, ang ganda ah! Masaya! Pakita mo. Wow, online class. Kailangan niya po yan. Mama, salamat ka mo. Oh, paharap mo. Ipaharap mo yung tablet mo. Kay Mama. Thank you, Mama. Oh, yeah. Masaya ka sa gift ni Mama? Okay. Yan. Hi, Althea! Happy 7th birthday! Wish ko lumaki kang maayos at may takot sa Diyos at lalong-lalo na sa magulang mo. Alam ko mahal na mahal ka ng mami mo kahit ang layo niya. And kaya siya nasa malayo dahil para sa inyong dalawa ni Pediong. And now you're getting 7. Keep it health and keep it up and mag-aaral ka mabuti. Yun lang. And happy birthday! Bye! Ate Taya, be a good girl. We love you. Bye. Yeah, for sure. Happy birthday, Taya! Hi, Althea Luis! Happy birthday! Stay healthy, more birthdays to come. Ayon, love lots! Hi Althea! Happy birthday! So ang wish ko sa'yo, sana lagi kang masaya at laging healthy. At sana lahat ng sinasabi ng mama at papa mo ay tuparin mo at maging mabait ka palagi. Again, happy birthday! And your mama loves you so much. Bye-bye! Happy birthday, Althea! God bless you always. We miss you. Love you. Happy birthday tayo. Papakabait ka dyan kay papa mo. God bless you always. Huwag kang pasaway. Then, sana lumaki kang mabait na bata. Love you. Bye. Ate Thea, happy birthday. Pasensya na kung hindi makakanta sa tita. Ngayong birthday mo. Di bale, bawi na lang next time. Wishing you all the best and be a good girl. Sana maging masaya ka sa birthday mo ito kahit na malayo si mother mo. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal ka noon. Love you, baby girl. Happy birthday ulit. Hi, Tiyang. Happy birthday na kong. Karang kailan lang, ang bilis ng panahon ngayon, magsi-7th birthday ka na. Wish ko lang mag-aral kang mabuti. Kinig kay Papa lagi sa mga pangaral niya. Lagi mong bantayan si ading mo kasi ikaw yung mas matanda sa kanya. Sorry, wala dyan si Mama sa tabi mo. Sana sumaya ka ngayong araw ng birthday mo. Mahal na mahal ka ni Mama. Mahal na mahal ko kayo ni ading mo. Ingat kayo lagi. I miss you. I love you. Heart